Hello guys! Welcome sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng chocolate ice cream. With costing pa rin ito guys. Tapos yung gagamitin kong chocolate, yung cocoa powder. Ang video na to, sobrang daming nag-request na gumawa naman daw ako ng cocoa powder na flavor kung paano siya gawing ice cream. So, eto na yung mga request nyo guys. Ginawan ko na siya ng video. Eto yung mga kailangan nating ingredients para dito. So, meron tayo ditong condensed milk, 300 ml. Meron tayong 1/3 cup ng cocoa powder, 500 ml na all-purpose cream. Tapos yung gatas natin na full cream, 2½ cup. At meron din tayong milk chocolate, pero optional ito guys. Pwede kayong hindi maglagay na nito. Sa toppings ko lang naman to ilalagay. So, mag-start na tayo. Gamit yung ating mixing bowl, ibuhos natin dito yung 2 pack ng all-purpose cream or 500 ml. Yung all-purpose cream guys, make sure lang na nailagay nyo sa freezer ng 2 hours yung 2 pack na yan o kaya nalagay nyo sa chiller overnight. Kasi pag hindi nyo nailagay sa chiller overnight o sa freezer ng 2 hours, hindi siya magiging double or hindi siya ganon karami yung magagawa nyo na finish. So, kailangan malamig yung all-purpose cream. I-mix natin to ng 5 minutes gamit yung speed number 7. Ayan. After 5 minutes, ito na yung result niya. Medyo dumami na siya ng konti. Ayan. So, ibuhos naman natin dito yung ating condensed milk. At pagkatapos, i-mix natin ito hanggang ma-absorb ng all-purpose cream yung ating condensed milk. Mga 1 minuto guys, i-mix natin siya. At paunti-unti, ibubuhos natin yung ating full cream. Ayan, konti lang muna, mamaya naman yung iba. Tapos, i-mix natin siya ulit. Ayan. At kapag nahalo na yung ating full cream doon sa ating mixture, ibuhos natin yung cocoa powder. Ayan. Pero kalahati lang muna, wag muna nating ubusin. Mamaya naman yung kalahati. Haluin lang natin to gamit yung ating spatula. Kapag na-mix na yung cocoa powder, katulad nito, magsalin ulit tayo ng ating full cream. Huwag natin ubusin, mamaya ulit yung iba. So, konti lang yung isalin. Mix lang natin siya ulit ng mga 1 minute.
Tapos, after 1 minute, isalin na natin yung natirang full cream milk at ubusin na natin yon. Ayan, isalin lang natin siya at haluin gamit yung spatula. Ngayon, dahil sobrang puno na yung lagayan natin, so i-transfer ko siya sa mas malaking lagayan. At pagkasalin, continuous lang nating i-mix ito ng additional 8 minutes sa speed number 7 pa rin. Ayan guys, may 8 minutes na, so stop ko na to kasi punong-puno na rin yung lagayan natin. Prepare naman natin yung ating salad cup. So dito ko siya ilalagay, pero kung gusto nyo ng isang lagayan lang na malaki, pwede rin naman, kayo na bahala doon. Nating punuin masyado. So, ayan guys, na-flatten na natin yung sa taas. Gagamit tayo ng plastic gloves. Tapos, lagyan natin sa taas ng milk chocolates. Ito yung milk chocolate na nilalagay sa mga cookies. Optional to guys, pag wala naman kayo nito, okay lang na hindi maglagay nito. Ayan, tapos na tayo. Ito lahat yung nagawa natin. Ngayon, takpan lang natin to. Ilagay na natin sa freezer to ng 8 hours. After 8 hours, i-check na natin yung finished product natin guys. At tikman na rin natin. Kuha lang tayo ng isa. Creamy yung ice cream, tapos yung nilagay nating toppings. Crunchy siya at tamang-tama yung lasa niya guys. At eto na rin yung costing. Ayan, nilagay ko na. Meron tayong option 1 and option 2. Ayan, paki-check na lang. At hanggang dito na lang muna guys yung ating video. Yung next upload ko is puto with cheese. Ayan, abangan nyo yun with costing pa rin. Maraming salamat!